Hello everyone, it's Selina and welcome back to my YouTube channel. I hope all of you are doing well and safe, guys. So for today's video, kukulayan ko po ang aking hair again. So as you can see, blonde po ulit ako and sobrang haba na ng roots, guys. Hindi ko siya trip, as in ang pangit niyang tignan. And brassy po yung aking hair in person, in actual. Kaya, ayun, hindi talaga magandang tignan yung hair ko. Hindi ko alam kung dito sa camera is nakikita yung pagka-brassiness niya. Pero, as in, hindi na siya maganda, guys. Tapos, nakikita nyo na sumisilip na yung roots. As yan na. So, ang gagamitin ko pong hair color is from L'Oreal. Yung kanyang shade is 7.1. Yung kanilang beige ash. Ayan. Hindi ko muna ibibiglaing dark. Kasi sayang yung ating pagpa-bleach. Ang mahal din po ang pagpa-color ng hair sa salon. Pero, sanay na kasi akong kinukulay yung hair ko dito sa bahay. So, mahilig talaga ako mag-DIY. And also, ako din yung nagkukulay ng hair sa aking lola and yung tita ko. And ang ginagamit talaga naming brand is itong from L'Oreal and also from Revlon. And also, kaya ako napili itong product na to para pangkulay na aking hair kasi it has anti-brass technology. Ayan po. So, mako-cover niya yung pagka-brassiness ng ating hair and especially yung roots nga po. Ito po yung itsura ng hair color na gusto nating i-achieve. And also, before we start with the process, please do consider subscribing to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po tayong updated whenever I upload new videos. So guys, let's begin kasi sobrang excited na ako. Every time na kukulayan ko yung hair ko, guys, sobrang excited ako. Tapos, alam nyo naman kapag DIY stuff, sobrang love ko yung mga ganyan. So again, this is the packaging. Cute siya. And makikita nyo yung violet-violet na vibes kasi parang gusto niyang i-highlight yung anti-brass technology. And dito sa gilid, yung mga expected na color. Kung ganito yung color ng hair nyo, ganito siya. Diba? Ito yung hair ko. Ito yung expected nating color na kakalabasan sa ating hair. Tapos sa likod din pala yung instructions niya, guys. Sobrang dali lang nitong gamitin, kaya gustong-gusto ko tong L'Oreal and also yung from Revlon, mga pangkulay nila. Mimix mo lang siya and pwede mo na siyang gamitin. And guys, note lang, for those who are new or mga beginners na magkukulay ng hair, please do a patch test first po. Lalong-lalo na sa mga yun nga, baguhan pa lang na hindi pa nakakapagpakulay ng buhok nila. Or for those who wants to try products na i-apply sa skin nila, please do a patch test first. Yung pag-patch test po is, mag-apply ka ng product dito sa likod ng inyong ears, dito. Nakikita pa? Basta dito. Tapos, wait for like 5 to 15 minutes or 5 to 10 minutes. And then, i-observe nyo kung may irritation na mararamdaman para dun nyo makikita kung okay ba yung product sa skin nyo or hindi. Kasi may mga, diba, may iba talaga na hindi nila hiyang. Tapos, ayun, magkakaroon ng irritation, rashes, etc. So, yeah, let's begin. Dami ko sinabi kasi napaka-importanting note yun, guys, yung patch test lagi. Ito na po yung itsura niyan ng ating beige ash. Naka-plastic to, guys, tinanggal ko lang. And ganito yung nilalaman ng ating L'Oreal hair color. So, meron siya yung ganito. Hindi ko to ginagamit, guys, pero you can use this para ma-apply niya yung hair color dito sa roots. Ito po yung developer natin. And we have yung coloring cream. Tapos, ito yung parang bago. They have shampoo. Dati wala tong shampoo eh. Or, I think for products lang nila na with anti-brass. Kasi nga, ito yung mga naka-bleach ng hair or light. Tapos, yung pinakagusto ko, which is yung parang conditioner nila. Ang bango nito, guys, na sobrang lambot sa buhok. This is their Color Boost Purple Mask. Wow, may pag-ganun-ganun na pala sila. Yes, andito po yung ating manual or yung instructions. Sa loob din po nito, nandito yung kanilang gloves. Alam ko yun, laging nandito yung gloves nila sa loob. Yeah, ayan o.
So, again, for those who are new, mga beginners po na magko-color ng hair, nandito po yung instructions. Kailangan po nating basahin ng instructions. Tapos, guys, ipag-mix na natin itong kanilang coloring cream dito sa developer. So, ganito nyo siya yung open. Ito yung cover, diba? Tapos, ipopoke nyo lang na ganyan. And then, pigain nyo lang. And for those who have long hair, guys, yung mga mas mahabang buhok at saka makakapalang buhok, I suggest na bumili kayo ng 2 set. Kasi kukulangin talaga tong pang hair color sa inyong hair. And then, isi-shake lang natin. ASMR muna tayo, guys. ASMR. Okay, so nakalimutan ko yung pang-clip ng hair ko. Anyway, short naman yung hair ko kaya madali lang to. Suotin ko lang yung ating gloves. Yung free gloves. Guys, coveran ko lang yung neck ko ng tissue. Guys, short yung hair ko, kaya okay lang na ganito yung suot ko. Pero kung mahaba yung buhok nyo, I suggest na mag-cover kayo ng towel or mga tela na hindi nyo na kailangan. Yan. So, oh my gosh. Dati kinakat siya. Ngayon, iikot mo na lang siya. Tada! Open na. Ayan. So, magsa-start muna ako dito. Oh my gosh, yung Mari Cakes. Oh my gosh. Wala lang ako ng pang-brush. Nalimutan ko, Mars. Diba, halata namang hindi ako handa dito sa video na to. At saka sobrang excited. So, gagamitin ko lang tong pang... ano na to? Yung ganitong suklay. Ginagamit sa salon. Nabibili to sa Shopee, guys. Ano? Oh, dali. And then? Hindi ko alam, Mars. Hindi charge to. Mari Cakes. Ginagawa mo, Marcy. Hindi ko alam, Peps. Baka wala dito. Pa-close ng door. Ayan. So, dito ako magsisimula kasi ito yung kitang-kita. Let's just wait for 30 to 40 minutes. Tapos, i-rinse na natin. And, gagamitin na natin itong purple shampoo. So, after the purple shampoo, mag-apply tayo nitong hair mask or yung parang conditioner nila. Maganda to, guys. Sobrang ganda nito. Hello guys! So, ito na po yung naging itsura ng ating hair color. Yes, okay naman siya. In actual guys, parang may pagka-greenish ashy. Parang ashy na green. Alam mo yun, basta ang ganda ng color niya. Hindi ko lang nagustuhan is yung sa roots. May, ayun o, brown. Nakikita nyo. So, ito dapat yung magiging itsura niya. Ito yung expected na color. Pero yung kinalabasan is mas lighter yung shade niya. Ang closest dito is itong nasa roots ko. Nakita nyo, sobrang lapit niya sa roots. Yun nga lang,
Sobrang yellow kasi ng buhok ko kanina. Nakita nyo naman. Sobrang yellow niya. Napaka-brassy. Pero as you can see now, ang ashy niya, maganda siya. In actual, guys, ang ganda niya. Bagay siya sa skin tone ko. To be honest, lalong naging bright yung skin tone ko. Sobrang ganda ng color. I like it. Ang ashy. Sobrang ash. And that's it for today's video, guys. Sana nagustuhan nyo tong vlog na to. And if you did, please leave a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. And click the notification bell, guys, para lagi po tayo magkikita sa aking video. Thank you so much again for watching. God bless you all. And please stay safe. Bye-bye! Maybe I've been going nowhere lately. It's time to start all over and go